Ginabilang yata ni Gigi ang tagi-ilang ano antay? Tagi-ilang piraso ng abono antay? Wow, ang kapal na. May mga bulaklak na din. O, dahil na, kain na. Huwag minantay itong iba. Ulit sa aming YouTube channel. Ayan, ngayong araw nandito ulit kami sa aming maisan. So, balik kahapon is nandito na rin kami nila Antiligaya. Nag-abono kami, hindi natapos. So, itutuloy lang namin siya ngayon. Then, iluluto rin namin yung aming na kuwang saging dun sa farm na magluluto kami ng ano ang tawag ito? Banana cube. Pang merienda natin. So, yun guys, ito na guys ang ating mga mais. Ang lalaki na nila. Ayan, nakakatuwa dahil nakita na natin ang ating pinaghirapan. Ayan, shout out po kay Sir Romy Culiado. Ayan, happy birthday po. Ayan, happy birthday. Happy birthday po, Sir Romy. Ayan. Enjoy your day po. Ingat po kayo dyan palagi ni Ma'am Cathy. Ayan, God bless po. Makikain po kami. Lutuan po kayo ni Antiligaya ng Council Boat. Ito po yung handa ninyo, kamote, banana cube. Ayan. Tara guys, samahan nyo kami mag-abono ng aming mais. Ayan, let's go. Okay guys, ayan ang ating mais. Oh, nanyo naman. Ang laki-laki na. Ang taas na. Ganyan po talaga ang mais, uudin. Nung nandito tayo nung nakaraan, kaliliit pa eh. Nakakatuwa kasi buto lang siya ngayon. Puno na. O, diba? Puno na. Basta masipag lang tayo magtanim. Mayroon tayong aanim. Guys, magpitas na kami ng mais. Tsaka mani. Mani, kamuti, Kalabasa. kalabasa. So, ililisan Sabay-sabay na? natin yung ating kalabasa madamo. Ito guys, yung malawang na to, tapos na to kahapon. Yan. Kaya dito na ulit sila. May mukha sa timon na nagadog masaya. Ginabilang yata ni Gigi ah. Tagi-ilang ano antay? Tagi-ilang piraso ng abono antay? Kaya mo ante kung tama yung gawa ko. Hoy. Hindi na to pwede yung pang baril ante na abono? Hindi ba pwede yan ante yung iwarse-warse, yung parang sa palay? Ha? Maghaba man yung ugat na yan, masagip-sip niya man latta yan. Tabi-tabi man yung mais, oh. Kung isa-isay niyo ang puno niyan, matagal eh. Pwede kahit laki yung pangka. Sayang na. Hinirap
Papa namatay dito nga. Paanong masayang? Eh, magkuhan man yung ugat na yan, ante. Pag nag-ulan yan, dyan din ang punta niyan. Ganun na lang gawin nyo. Kahaba ng ugat niyan. Kunti man to. Ito lang ho, hanggang gulang. Mas maaksayan sa abono pag ganyan. Kadami, Jay. Ha? Ganito lang, ganun mo lang, Kasi ibang pinagaya kadami. Kaya nga. Kasi nga isa-isa. Ganun lang, Yan. Mabilis lang yan. Gado ata may waras sa paraanan na. Tagal kayo pag isa. Kailan ba tinanim to, ante? Ilang kwan ba ang mais, ante? Dapat yata. 4 months? Bali ang estimated na ano nito guys, na harvest sa September. 4 months kasi ang ano yung mais. September din yung mani, ante? Itong katapusan siguro. Sabay-sabay nga rin eh. Amihan na. Pangdama? Hindi mamatay ang mais? Hindi pang ba talaga to? Pang mais din? Kung niya. Kung buhay niya. Dapat nag-face mask ka, Nod. Malanghap mo yan. Hindi mo sanay. Muta eh. Kayo hindi nyo pa nasubukan magmais? Doon sa kanya? Minsan lang no. Isla nyo? Yung kakalimutan nyo. Ay, ayun. Mais kami no. Ganito rin, ante, yung normal lang ba yung ganito yung dahon, yung inuuod? Ayun, maganda yung kwan noon. Walang kwan. Walang sira. Ini-sprayhan naman to, ba't ganito yung dahon? Talagang ganitong pag-ulan. Iba ang kwan. Pag-araw. Ano bakit? Corn lady naman kayo ngayon. Corn ladies. Hindi na dragon ladies. Apple pie? Hey?
Okay guys, ito ng ating mani. Wow, ang kapal na. May mga bulaklak na din. Galing. Oh. Yay. Ang ating mani, oh. Ay, daming okra pala dito, oh. Tinanim na ano. Ginabunuan daw? Hindi naman na ginabunuan naman eh. Try mo kayo magbuno. Wala, wala pa yan. Guys, tingnan nyo yung ating kalabasa, oh. O, diba? Gumagapang na siya. Ang pagdalaw. Eh, yung kamote ay, anong lagay? Guys, yung tinanim namin kalabasa. Tanim ni Gigi. Hindi na buhay. Ano? Ano na? Tanim ni Gigi, hindi na buhay. Sasabihan lang yan. Sasabihan lang ba yan? Hindi yung totoo? Ano mo, ikaw, sabihin mo, kasabihan lang. Oh, ba't ikaw kadami mong kasabihan ngayon? Kasabihan lang, di ibig sabihin yung mga sinasabi mo rin, kasabihan lang din. Oh. Ang palinaw ng mata, makita mo yung doon sa bundok ng langgam. Pulay na din. Eh, ang daming bulaklak nito, oh. Sa sunod na linggo may mga bulaklak na to. Mayroon na tayong ma-harvest. Nagtanong pa kaya ako, mayroon pang luto dun eh. Yan guys, magluluto tayo ng ating merienda. Ang ating Piti-piti na lang kaya. banana Q. Piti-piti tayo ng aratil eh. Tama. Ganyan o. Pigpit. Wala eh. Wala kaming sandok guys, kaya kamay na lang. Dito ako, nasa kaso na sana dito sa Nusay. Kaso lang nila guys, no? Puro sila sila marites. tuloy. Ito ang masarap na merienda guys. Talagang mabusog ka din eh. Sarap nito guys, oh. Oh, yan. Oh, dahil na, kain na. Huwag ginantay itong iba. Mahangin. Ngayon naman guys, ang panahon dito sa amin, mainit ay madalang naman na umulan. Kaya kinakabahan na naman ang farmers. Wala ng mga tubig ang kanilang mga bukid. Gumagamit na guys yung iba ng pump. Okay, luto ng ating banana Q. Banana Q. Sige, buklap ito. Takalat na gisbaw. Merienda tayo guys. ng ito ang handa ni Sir Romy Culiados. Sir, thank you. Happy birthday uli. Kumusta ang akong banana Q? Sanap. So yun guys, ayan, bali pauwi na kami. Ayan, thank you so much sa episode na to. God bless po sa inyong lahat.